Elizabeth Cruz point of view. Ilang sandali siyang natigilan at nakatingin lang sa akin habang ako ay kumakabog ang dibdib na naghihintay siyang sumagot. Nung una ko siyang sinagot ay halos magtatalon siya sa buong eskwelahan na parang bata. At ilang beses akong niyakap at tinanong kung hindi ba siya nananaginip. Ilang sandali pa ay bumaba siya at tumayo sa harap ko. Hindi ko sigurado kung ano ang emosyong nakikita ko sa mukha niya sa mga sandaling ito. Nang hawakan niya ako sa pisngi ay buong pagtitiwala akong hiniling at bahagyang ikiniskis ang pisngi ko sa kamay niya. Natagpuan ko ang sarili kong hinahawakan ng kamay niya at hinahaplos din ito habang nakatingin sa kanya. Tayo na ulit. Isang pagtango ang sinagot ko sa kanya habang nakangiti. Ako ang sinasagot mo at hindi siya? Paniniguro niya. Oo nga. Natatawa kong sagot at napaigik na bigla niya akong hatakin at yakapin. Thank you darling ah. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya. Akala ko siya ang pagbibigyan mo. After all, hindi kita masisisi kung kinamuhian mo na ako dahil sa mga nagawa ko. Napangiti ako bago siniksik ang mukha sa balikat niya. Baliw, mahal kita Godric. Mula noon hanggang ngayon, ikaw lang nagmamay-ari ng puso ko. Umiwalay siya sa akin at hindi ko alam kung dinaraya lang ako ng aking paningin. Ngunit may nakita akong galit sa mga mata niya bago ito mabilis na nawala. Unti-unting lumapit sa akin ang mukha niya at lalong bumilis ang kabog ng puso ko na para bang ngayon lang muling magdadantay ang mga labi namin, na para bang ito ang una naming halik. Nang sa wakas ay muli kong naramdaman ang kanyang halik ay naging blanko ang utak ko, kusa na akong tumugon. Kasabay ng pagyakap niya sa aking baywang ay ang pagyakap naman ng mga braso ko sa kanyang batok. Tila may mga dagang nagtatakbuhan sa aking katawan at mga paru-parong nagliliparan sa aking sikmura. Sa mga sandaling iyon at muli ay hindi ko naiwasang ikumpara ito sa unang halik namin noon. Ganon pa rin ang dulot sa akin ng halik niya. Naipaparamdam pa rin niya sa akin ang sarap at kilig na muling magmahal. Walang pagmamadali niyang inangkin ang aking mga labi habang marahang humahaplos ang kanyang hilalaki sa aking baywang at pisngi. Bahagya akong napaungol ng marahan niyang kagati ng aking pangibabang labi at napangiti siya bago ilang beses na dinantayan ng halik ang aking uhaw na labi. Nang humiwalay siya ay may kakaibang emosyon na lumalangoy sa kanyang mga mata. Emosyong kabisado ko na. Emosyong sa tuwina ay kasunod ng isang mainit na tagpo. Pangangailangan ilang beses niyang inuungot sa akin. Handa na ba ako? Handa na ba akong tuluyang magpangkin sa kanya? Oo. Ang sagot ng aking puso at katawan. Oo. Nakahanda na akong muling magpasakop sa kanya. Nagsusumamo ang kanyang mga mata na tila humihingi ng permiso. Hindi na kailangan pa ng mga salita dahil ang aming mga katawan at puso na ang nag-uusap sa mga sandaling ito. Buong pagpapaubaya akong tumango at muli ay isang makapigil pusong ngiti ang sumilay sa mukha niya bago niya ako muling hinalikan. Sa pagkakataong ito ay naging mas mapusok at mapangahas na ang naging halikan naming dalawa. Kapwa sabik na muling magtagpo ang mga katawang naglalagablab sa init. Kapwa uhaw sa sarap at sensasyon na idudulot ng muling pag-iisa ng dalawang katawang kay tagal na pinananabikan ng isa't isa. Nang umatras ako ay napasandal ako sa may hagdan at hinabol naman niya ako. Sa harap ko mismo ay hinubad niya ang suot na necktie at suit na may pangaakit na tingin. Kasunod nito ay hinuli niya ang dalawang braso ko at itinaas ito bago muling idinikit ang katawan sa akin. At hindi ko napigilang mapasinghap nang maramdaman ang nakakapasong init na nagmumula sa kanyang hubad na dibdib. Napadaing ako nang idikit pa niya ang sarili sa akin at nanlambot ang mga tuhod nang maramdaman ang unti-unting nabubuhay niyang alaga na handang-handa na sa pag-angkin sa akin. Nakaramdam ako ng sabik at kaba habang patuloy niya akong hinahalikan sa aking labi. Sabik na muling maramdaman ang pag-angkin niya sa akin at kaba na baka masaktan akong muli kagaya ng unang karanasan dahil matagal na niyang huli namin itong gawin. Hindi lang height ang nagbago kay Godric kundi ang kanyang ipinagmamalaking sandata na hindi ko nakikilala una pa lang dahil mas lumaki pa ito. Nakarinig na lamang ako ng pagpunit at napahiwalay sa kanya para tingnan ang damit na ngayon ay may pumunit sa gitna.
Blanco ko siyang tiningnan bago ipinakita sa kanya ang tamang paghubad ng damit. I'll buy you hundreds of it. I cannot wait anymore, darling. Hinihingal na sabi niya na may nakakapasong mga tingin bago ko biglang binuhat at napatili kong iniyakap ang aking mga hita sa bewang niya. Nagsimula siyang dilaan at halikan ng aking leeg at paligid ng aking dibdib habang umaakyat kami. Napatingala na lang ako at napapikit para namnamin ang sensasyong dulot na ginagawa niya. Isang nakakahiyang ungol ang lumabas mula sa aking bibig nang walang pasubaling ang kinin ng kanyang bibig ang aking tayong-tayong hinaharap. Na makarating sa tuktok ng hagdan ay marahan niya akong binaba at siya na mismo nagtanggal ng mga natitira kong kasuotan. Basta itong inihagis kung saan. Nang matanggal niya ang aking panty ay buong pangas niya itong sinamyo sa aking harapan at halos panawa na ako ng ulirat sa ginawa niya. I will never get over this scent of yours, darling. I wanna bathe in your scent. I wanna bury my face between your folds and drink every last drop of your juices. Napakagatlabi ako sa sinabi niya at iyon na nga ang kanyang ginawa sa hagdan ding iyon. Napakagatlabi ako sa sinabi niya at iyon nga ang kanyang ginawa sa hagdan ding iyon. Lumuhod siya sa aking harapan at walang sabi-sabing isinubsob ang mukha sa gitna ko. Napahiyaw ako at napasabunot sa kanyang kulot na buhok. Sabik na sabik niya akong kinain at parang paborito niyang pagkain matagal nang hindi natitikman. Halos maduling na ako sa sarap ng kanyang ginagawa at unti-unting nanginginig ang buong katawan. Godric, hindi ko napigilang sigaw sabay higpit ng yakap ng aking mga hita sa kanyang ulo. Hindi malaman kung nais ba siyang itulak o hapitin pa. Para na akong kinukuryente ng mga sandaling iyon at walang ibang laman ng aking isipan kundi ang ginagawa niya. Beth, ang sarap mo. Nagigigil niya sabi bago kinagat ang singit ko at hita at muling ibinalik ang atensyon sa aking sentro na basang-basa na ng laway niya. Ramdam na ramdam ko ang malikot niyang dila na naglalabas-masok sa aking maselang perlas. Inabot niya ng aking bibig at ipinasubong 3 daliri bago ito ginamit upang ipasok sa aking bukana. Sa simula ay wala naman akong nararamdaman kung hindi matinding kuryente at kiliti. Ngunit nang gawin niyang 3 ay nakaramdam na ako ng kaunting kirot na nauwi na sa iba yung sarap ng halukayin niya ang aking kalooban at paulit-ulit na sundutin ang aking G-spot. Please Godric, naluluha akong pakiusap sa kanya na hindi malaman ko anong gustong mangyari. What darling? Speak. Gusto mo bang angkinin na kita? O gusto mo munang makakita ng mga bituin? Sa bawat galaw ng mga kamay at bibig niya at lalo na kapag pinagsasabay niya ang mga ito ay para na akong mababaliw. Mas diniinan niya ang mga daliri at binilisan ito at hindi ko na napigilan ang sarili kong humiyaw. Ikaw ang gusto ko. Angkinin mo na ako please. Buong pagpapaubaya at pagsuko kong pakiusap sa kanya. Napangisi siya. Good. Mas binilisan niya ang pagpapaligaya sa akin habang kinakagat ang iba't ibang parte ng katawan kong abot niya. Dumagdag ito sa nararamdaman kong kiliti at ilang sandali pa ay naramdaman ko na ang pamilyar na sensasyong darating. Napakapit ako sa kamay niya at sinubukan lumayo dahil sobra-sobra na ang nararamdaman ko. Ngunit hindi niya ako hinayaan. Ilang sandali pa ay napaangat ang katawan ko at napahiyaw nang hayaang kumawala ang sarili. Nakakita ako ng liwanag bago mariing ipinikit ang sarili at patuloy na dumaing at umungol ng patuloy niya akong pinaligaya at ginawa ang kanyang gusto. Pagalang katawang nahigalang ako roon habang lasing pa sa nararamdaman. Naramdaman kong binuhat niya ako at naglakad siya. Oh, we're just starting, Beth. Tanda mo ba ang sinabi ko, darling? Ihilang ang magiging pahinga mo sa akin. Pilyo niyang paalala at marahan ako'y binagsak sa kama. Napamulot ako, pinanood kung paano niya tanggalin ang natitirang saplot sa katawan at kung paano parang spring na kumawala ang kahandaan niya. Nanuyo bigla ang aking lalamunan sa nakita at bahagyang nakaramdam ng takot. Matitikman mo rin siya, darling. For now, I cannot wait to be inside of you. Pumatong siya sa akin at hinalikan ako habang ikinikiskis ang sarili sa akin. You will squeeze me like you used to, won't you? Babaliwin mo ako sa sarap at init na muli kong maangkin, hindi ba darling?
Napalunok ako at nanunuyo ang lalamunan. Wala akong maapuhap na masabi at imbis na manatiling nakatingin sa kanya. Habang hindi inaalis ang tingin sa isa't isa ay marahan niya akong sinapu sa pisngi at naramdaman ko ang marahang pagpasok niya sa aking kaibuturan. Bahagya na lang ako nakaramdam ng sakit dahil talaga namang gusto rin ito ng aking katawan at hinihanda na ang sarili sa kanyang pagpasok. Masuyo niya akong hinalikan habang marahang sinimulang gumalaw pa atras at abante. Parang gusto kong maiyak sa paraan ng pagtingin niya sa akin at paggalaw na parabang isa akong mamahaling kagamitan. Kahit pa alam ko na hindi naman gentle lover si Godric. Oh no, dahil siya ang tipong lalaking dahan-dahanin ka sa umpisa. Ngunit hindi ka natitigilan hanggang sa sumuko ka na at magmakaawa. At ganon nga ang ginawa niya. Sa umpisa ay mabagal, ngunit mariin lang ang naging paggalaw niya. May mahihina ng halinghing ang lumalabas sa aking bibig at siya naman ay lumalalim ang paghinga. Nang mauna kong marating ang ruro kay doon na bumilis ang kanyang paggalaw. Mas lalong dumiin at bumilis ang kanyang bawat pagbayo at maririnig na sa paligid ang pagsasalpukan ng aming mga katawan. Halos hindi ko na maidilat ang aking mga mata sa ginagawa niya dahil sa tuwin ay natatamaan niya ang aking kahinaan. Kabisado pa rin niya kung saan ito at kung saan ang bilis at diin niya akong mababaliw. Mas ibinuka pa niya ang mga hita ko at buong gigil na gumalaw habang may mahihinang ungol na lumalabas mula sa kanyang bibig. Nakakabaliw ka, Beth. Mula noon hanggang ngayon ay kaya-kaya mo pa rin akong paligayahin ng ganito. Mula noon hanggang ngayon ay ikaw lang ang bumabaliw sa akin. Napasingap ako ng malakas nang maramdaman ang pagpintig niya mula sa kalooban ko. Tanda na siya malapit na. Do you want me to pull out? Hingal niyang tanong. Imbis na sumagot kaagad ay umiling ako at niyakap ang hita sa baywang niya. Hindi naman ito ang unang beses na ginawa namin ito na walang proteksyon. Kaya alam ko ang gagawin. I'm not fertile this week. Sige lang, sa loob ko please. Sa narinig ay mas bumilis ang galaw niya at marahan niya akong sinakal. Napakalmot ako sa braso niya nang muling maramdaman ang sariling climax. Ilang sandali pa ay tumigil siya sa paggalaw at mahina ako napaungol nang maramdaman ang pamilyar na init na dulot ng pagsabog ng kanyang kata sa aking kalooban. Nakakahiyamang aminin ngunit sa tuwing magniniig kami noon ay ito ang pinakagusto kong parte, ang maramdaman ng mainit na likidong nagmumula sa kanya at kumakalat sa aking kalooban. Gusto ko ang pakiramdam na may kaunting lumalabas mula sa akin sa tuwing paulit-ulit niya itong gagawin hanggang sa mapuno na ako. Gusto ko rin ang idinudulot na tunog nito sa tuwing magtatagpo ang aming mga katawan. Well, don't worry my dear Beth, dahil plano kong punuin ka hanggang sa wala na akong mailabas pa. Hindi niya ako hinayaang magpahinga at sa halip ay ako'y inangkin sa iba't ibang posisyon. Nariyang padadapain niya ako sa may kama, patawarin, buhatin at isandal sa kung saan. Sigurado ako na sugatan ko na ang kanyang likuran at siya naman ay pinintahan ng marka ang paligid ng aking leeg at dibdib. Hindi ko na mabilang pa kung ilang beses niya akong inangkin at ilang beses kong inaabot ang dako paroon. Hindi ko na rin mabilang kung pang ilan na ampun lang nakatakdang ilabas niya ngayon. Basta ang alam ko ay nagsimula kami ng gabi at ngayon ay madaling araw na. Napamura si Godric ng malakas habang mahigpit na nakayakap sa akin at nanginig ang katawan ng muli ay datnan. I love you. Sigaw ko hanggang sa tuluyan na akong panawan ng ulirat dahil sa sobrang pagod. Itutuloy.